Hello guys, welcome to my channel. It's Lina Gali. So ang ating video for today ay tutorial. Paano maglagay ng thumbnail sa YouTube video. So ayan guys. Hindi ko na patatagalin. So, una mong gagawin ay i-download mo ang YT Studio kung wala ka pang YT Studio. Pero pag meron ka ng YT Studio, so dahil gaya sa akin, meron akong YT Studio. Ito yon. Ayan. So, yan guys. Pupunta tayo ngayon sa ating video. Dito tayo sa dashboard. Lalabas ang dashboard. Ayan, dito tayo sa videos. More on videos. So ngayon papalitan ko ang aking thumbnail. Yung aking tutorial thumbnail. Pwede tayong magpalit ng thumbnail guys. Kung ayaw natin ang ating thumbnail. So, eto guys, ayan, how to upload YouTube profile picture on Android. So, ito yan guys. So, yan guys. Papalitan natin. Punta tayo dito. Eto, puntahan natin tong pencil na yan. So, yan na yan guys. Custom thumbnail. That's the image. So, may nakaready na ako guys na ginawa ko ng thumbnail. So, yan na. Sa-select natin. So, yan na guys. Mabilis lang. Select. So, ito naman guys, ituturo ko rin sa inyo ang isa pang way kung paano maglagay ng thumbnail. So, dito tayo magda-direct tayo kay YouTube Studio. Yan. YouTube Studio, search. So, meron na ako dati, kaya ayan. Press natin yan guys. Desktop. Ayan, desktop tayo. Dito tayo guys. Punta tayo sa ating mga videos. So, andito na tayo guys. Ang papalitan ko ngayon dito ay ang aking live stream. Ayan, papakita ko sa inyo kung paano magpalit ng puno na yan dyan. Sa live stream tayo. Ay, dito pala tayo sa live stream. Dito guys. Ayan. Live stream. Dito tayo sa live stream. Palitan natin ng ating live streaming thumbnail. So, yan guys. Ito kasi yung thumbnail ko na itong silent LS ko. Yan, siya kasi yung ano. Ito guys, papalitan ko ang aking Happy Sundays guys. Yan. So, ganito yan guys. Nakikita nyo, ayan. Thumbnail. Ano natin. So, yan guys. Dito tayo sa ating thumbnail. Papalitan natin yan. Ayan, may tatlong dot doon.
download, i-change natin. So, yun dyan. Automatic siya dyan. Dito tayo sa select, browse. Gallery. Ayan. Dito tayo sa aking YT live profile. So, ito yung papalit ko, guys. Ayan. Ready na. Choose image. So, that's it, guys. Ayan. Napalitan na siya. Kita nyo? Ayan. Yan yung ating pinalitang thumbnail. So, yan guys. Kita ko sa inyong tutorial ay dalawang way kung paano magpalit ng custom thumbnail. So, ayan guys. Sana may natutunan kayo sa aking tutorial. Hindi ako magaling masyado sa tutorial, guys. Pero, gusto ko lang i-share yung aking nalalaman para sa mga baguhan. Ayan, isa-save natin. Ayan na guys. Para sa mga baguhan guys sa YT World. So, thanks for watching guys. Kung bago ka lang sa aking channel, please subscribe, like, and share. Comments down below. And click the notification bell para ma-notified ka sa aking mga bagong videos. Thanks for watching guys. Stay safe always and God bless us all. Dance!